Amen! This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Sa araw-araw na pag-programa ng DSSGO itong araw, araw ng pagpapala, ay hinahatid po para sa iyong lahat ay makapakinig ng salita ng Diyos, lumakas sa panampalataya at mabusog mula sa mga kapahayagan ng Diyos sa atin araw-araw. Kaya po, nais ko po na no, makapakinig ka ng maayos, ma mabuti at seryoso sa pagdito patuloy na pagpapalago sa atin ng Panginoon sa ating pananampalataya sa Kanya. Ay po yung manalangin saglit, Panginoong Diyos, aming Ama, na namin, Lord, na wala kami magagaw kung kami hiwalay sa iyo. You said, Lord, to your words, not by might nor by power, but by your spirit alone. Holy Spirit, we welcome you, we acknowledge you. You're our great teacher, you're our great pastor, and preacher, Lord, sa buhay po namin. At ngayon, Lord, salamat sa basbas -bas mo. Kami ay patuloy mong palalaguin sa aming panampalataya. Ito po ngamin aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking pong ibabahagi ay nandito po sa awit 42, Psalms 42, verse 11. Sabi po rito, bakit ako nalulungkot? Bakit ako nagdaramdam sa Diyos ako'y may tiwala, siyang aking aasahan. Magpupuri ako muli, pupurihing walang humpay ang aking tagapagligtas, ang Diyos na walang hanggan. Puri na pagbabasa ng salita ng Diyos. May salita po siyang aking aasahan. Kung saan ang topic na binigay sa atin ng Panginoong Diyos ngayon ay paano mabuhay na puno ng pag-asa. Isang buhay na puno ng pag-asa. Alam nyo po, sa pananampalataya naman pwede na eh. Di ba? Pero bakit meron po pong pag-asa? Kasi sabi nga sa Pang ng Panginoon sa kanyang salita, nananatilin tatlong ito. Di ba? Pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. So hindi dapat nawawalan ng pag-asa. Kaya ngayon tinuturo sa atin mula sa salita ng Diyos kasi para hindi masayang pananampalataya natin. Ang pananampalataya na walang pag-asa ay nasasayang ang kanyang buhay. Ba, nakita na ba kayo ng taong gano'n? Lakas ng faith. Pero pagka, pagka mga gagawin na o ipapagawa na ng Panginoon, di siya nagtitiwala. Lord, yung pinanalangin ko, by faith yun. Pero totoo kaya, mangyayari kaya. Nagdududa. Kaya po'y pinalumanag yan ng Panginoon sa Hebrews chapter 11 verse 1. Na ang pananampalataya ay nagbubunga ng pag-asa sa mga bagay na iyong aasahan at inasahan mula sa Diyos na kahit di mo pa nakikita, alam mong mangyayari. Kaya po, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, napaka-importante po na tayo po ay magkaroon ng pag-asang tunay at buhay mula sa Diyos. Okay? Kasi po, ang mundo ay pwede kang paasahin sa tao, sa mga pangako, sa mga bagay, sa kayamanan, sa kasikatan, sa trabaho. Pero alam po natin, lahat yan ay pansamantala lang. Okay? maging sa sarili yung buhay, asa ka sa sarili mo, di ba? You will become disappointed kasi hindi naman natin lahat kayang gawin. Napapagod tayo, napupuyat, di ba? At may hangganan ng buhay natin. Buti na lang sa Panginoon, tinuturo niya sa atin, kanino mo ilalagak ang iyong pag-asa? Amen. Na kung saan ito po ay pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos na mangyayari sa'yo at sa akin na kung saan kung ano ang inaasahan natin. Kaya ganoon na lamang ang sabi ng uh, Panginoon sa awit. Sabi sa English, why I'm discouraged? O, alam niyo po ba yung mga di discouraged na wala ng pag-asa? Why I'm so lonely or sad? Nalulungkot. Okay? At iba po talagang nagwo-worry na, natatakot na, katulad ngayon. Kaya nakaasa na kung saan nakikita natin ang mga iba't ibang mga nangyayari sa buong mundo. Yung Matthew 24, talagang, di ba, kingdoms against kingdoms, di ba? Magkakaroon ng mga sa sunod, mga great famine na, to. Uh, whatever it is, it is whether it is pre-tribulation or great tribulation, kaya nakaasa. Buti na lang, yan. Ang Panginoong Yesus, nung tinanggap natin siya bilang pang-pagligtas, biligyan tayo ng panampalataya, at ibinubuhos niya sa atin ng pag-asa. Huwag kang mawala ng pag-asa. Kahit para bagang wala nang dapat asahan, siya lang asahan mo. Para bang wala nang pag-asa, may pag-asa pa. Sabi nga sa mundo, habang may buhay, may pag-asa. Pero sa Diyos, odi habang may Diyos, o nawawala ba ang Diyos? Hindi siya nawawala. So, ikaw na tumanggap sa Panginoon, siya ay pag Diyos na ng, uh, noon, ngayon, at magpakailan pa man, hindi pala dapat nawawala ang pag-asa. In fact, our faith must grow. Okay, eh, dapat pong lumalago. At pag lumalago, dapat po namumunga. At nagulat po ako dito kasi, di ba, sa Old Testament, pinangako niya, di ba? For I know the plans I have for you. Jeremiah 29 verse 11. Di ba? Not to harm you, di ba? But to prosper you, to give you hope in a future. So, ang taong umaasa sa Diyos, may future. Okay? Kaya para hindi masayang panampalataya natin, okay, sa buhay na ito at sa buhay pang darating, umasa ka sa Diyos. Amen. Para pag ina-apply mo na yung panampalataya mo, ina-apply mo ang pag-ibig sa kapwa, dahil sa pag pagmahal mo sa Diyos, buong umaasa ka na ang mga tao na minahal ng Diyos at ibinuho sa'yo niya, minahal mo na rin sila, ay umaasa ka mababago rin sila ng Panginoon. Ano man ang kahirap ang kalagayan nila, kahit imposible na masakit karamdaman ba? With faith and with hope in the Lord through the love of God, ang mga tao na yan ay naliligtas nababagong buhay, gumagaling napapagpala. Amen. Kaya ganyan po ka-powerful. Kaya sabi ng Panginoon, mabuhay kayo ng puno ng pag-asa. Okay? Huwag yung kulang ang pag-asa. Huwag yung kunti lang ang pag-asa. Di lalo na yung walang pag-asa. Puno. Kasi may sinasabi sa Panginoon na He will give the hope that overflows. Ang pag-asa pala na yan ay nag-overflow na sinabi sa Romans chapter 15 verse 13 na ang pag-asang ito ay naguumapaw sapagkat ito'y ibinubuhos sa atin ng Panginoon. Amen. Now, tanong, bakit kailangan tayong umasa sa Diyos? Sa Diyos lang. Okay? Kaya maging sa kami kasi sinabi, huwag kang umasa sa Diyos, mapapahiya ka. Di ba? Tao rin sila. Sa Diyos lang. Kasi sabi ng Panginoon, ang umasa sa Diyos, ay hindi mapapahiya. Bakit? Kasi, ang Diyos ay omnipotent God. Lahat ay kaya niyang gawin. Walang posible, walang mahirap sa Kanya. Sa Diyos na omniscient God, lahat ay naintindihan niya sa aba nating kalagayan, sa pagluha, sa sakit karamdaman. Okay, kalungkutan naintindihan tayo ng Panginoon. That's why he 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 comfort us, no? niya tayo. Ano pa? He is omnipresent God. Siya ay kahit nasaan, kahit nasa gitna ng problema, kadiliman, even you walk to the valley of death. I will fear no evil. Di ba? Sabi ng uh, Psalms 26. Kasi nandun din ang Panginoon. Kaya pinayagan niya, mga disciple niya, sa gitna ng dagat. In the deepest, in the darkest moment of the life. Di ba? Lumalakad, lumakad si Jesus sa babaw ng tubig. So, nandyan ang Panginoon. So, sa gitna ng kalungkutan mo, pag-iisa mo, hindi ka hinaiwanan ng Diyos. Because He is omnipresent God. Ano pa? He is a powerful God. Kaya dapat mo siyang asahan. Siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ano magagawa ng demonyo diyan? Ano magagawa ni Satanas diyan? 'Di ba? Siya ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa isang sabi lang ng Panginoon, sa isang salita ng Panginoon, ang demonyo at ang, ang ay takbuhan na. Kaya nga, pinapa sa atin yan. Sabi mo salita ng Diyos, sabi mo ang pangako ng Diyos, i-declare mo ang authority mo. O, diba? At asahan mong yun ay gagawin ng Panginoon. ba? Diba? And remember the word. ba? Diba? Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord every tribe, every nation, every tongue, di ba? Kaya po talagang ang ang uh, Panginoon ay tak na maasahan natin. And last, panglima po, he is a loving God. Ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Mahal niya po ang lahat ng tao. Mahal ka niya. Mahal niya pamilya mo. Kahit sino pong problema, pinakamasamang tao, mahal ng Diyos. Kaya gusto ng Diyos, iligtas yun. At pag napupuntahan natin sila, nababahagi sila, sila ay nagkakaroon ng pag-asa. Tandaan niyo, walang kasalanan hindi kayang patawarin ng Diyos. Diyan nagkakaroon ng pag-asa ang tao, nakakabalik nakaka-repent. At talagang gano'n man ka worst pag binago ng Panginoon, nagiging buhay na patotoo. Okay? Bakit tayo kailangang umasa sa Diyos? He is omni, uh, omnipotent God. He is omniscient God. He is omnipresent God. He is a powerful God. And He is a loving God. Amen. Ngayon, alam niyo po ba, bukod pala pala dyan, meron pa ang mga pagpapala na natatanggap natin. Ang tawag dyan, the blessing of hope. Na nandito po sa Romans chapter 5 verse 1 to 5. Babasahin ko po nang mabilis at uh, uh, atin pong uh, sasabihin naman ng malinaw. Sapagkat napawalang sala tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya, mayroon na tayong mapayapang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panaso Kristo. Sa pamamagitan ng pagsampalataya kay Jesus Kristo, tinamasa natin ng kaganda ang kaganda loob ng Diyos. At tayo'y nagagalak dahil sa pag-asang tayo'y makakabahagi sa kanyang kaluwalatian. Hindi lamang yan. Yan yung sinasabi ng, wait, there is more. Pag si Lord nag-bless talaga, kumpul-kumpul eh. Okay? Hindi lamang yan. Ikinagagalak natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam natin nagbubunga ng pagtsatsaga. O may bunga ho. Okay? Hindi ito bunga ng araw, bunga ho ng mabubuting bagay sa buhay ng mga anak ng Diyos. At ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng katatagan at ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asang ito sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinubuhos. Ayan na, ibinubuhos. Okay, sa ating mga puso, sa pamamagitan ng Espiritu Santo na pinagkalob sa atin. And that is the role of the Holy Spirit. Rely on the Holy Spirit to experience after fruits, after fruits. Okay? So, from growth To fruits. Sabi ng Bible, you shall know them by their fruits. Di ba? May fruits of love. May fruits of the Holy Spirit. May fruits of hope. No? Isa-isayin natin. Ano ito? Ito po yung isa, Napawalang sala. Mapayapang relasyon. Kagandahang loob. Nagagalak. Makakabahagi sa kanyang kaluhalatian. Okay? Uh, matututo tayo magtiis. Matututo tayo magtsaga. Tumatatag tayo. Nagbubunga ng pag-asa. Hindi tayo nabibigo. Bumubus ang pag-ibig ng Diyos. Sa mga puso natin. In English, forgiveness, peace, joy, uh, goodness, glory, patience, endurance, strength, hope, victory, and love. Purihin ang Panginoon. Kaya mga kapatid, mga kababayan, huwag kang mawala ng pag-asa. Lumapit ka sa Diyos, ang Diyos ng pag-asa, at bubuhayin ka niya. Pagagalingin ka niya. Amen. Palalakasin ka niya. Patatataging ka niya. Amen. Kaya nga po sabi, sa... Akin okay, po pagkatapos, sa Romans chapter uh, 15, hindi niyo po, verse 4, sabi rito, kaya't anumang naisulat noon, ay sinulat para sa ating ikatututo, upang sa pamamagitan ng pagtitiis, at sa pagpapalakasan ng loob mula sa kasulatan, magkaroon tayo ng pag-asa. The encouragement of the Lord. So, do not be discouraged. Do not be dismayed. Huwag kang madidismaya. Kahit anong problema, minsan parang kabaligtaran yung nangyayari. Okay? Kunting tes lang, kunting tiyaga lang. Okay? Umasa ka sa Diyos. Gano'n man katagal. Okay? Sabi na, naiinip, po ka mainip. Kasi kung ano'y nasahan mo, na panalangin mo, at pangako ng Diyos, yan ay mangyayari sa'yo. Amen? Kaya nga po, ang buhay mo ay magiging isang buhay na patutuo. Amen? Katuloy ko po noon, hirap na hirap po kami noon. Hindi ko pa alam paano kami uh, sa hirap. Inasahan ko ang pangako ng Diyos. I'm um, now, we, as a family, we're serving for 33 years. O inahon na kami ng Panginoon sa hirap. Amen. At ang mga blessing ngayon, nagaga, nagagamit na kami ng Panginoon to, be, to bless others. Hindi na problema yung mga pamasahin, hindi na problema yung mga pagkain. Sobra-sobra na nga eh. Kaya napamimigay na nga sa iba. Ganyan ka din. Amen. At mapalad ka kapag umaasa ka sa Diyos. Hindi ka mapapahiya. Amen. So maraming maraming po salamat mga kapatid. Ilagak mo sa Diyos ang pag-asa mo. Amen. At tsak, mabubuhay ka. Amen. Nais nice kita yung panalangin at tayo po yung manalangin. Panginoon, maraming maraming salamat sa pagkatikawan Diyos ng pag-asa. At ano mang inaasahan namin, Lord, mangyayari, Lord. Ang, ang dapat lang namin gamin, Lord, is to wait patiently. In your perfect time, in your perfect will. Lord, ang mga pag-asa ng iyong mga anak, Lord, ay hindi mapapaya sa anumang larangan, sa kanilang uh, buhay, sa bahay, pagninegosyo man, pagmiministeryo, pagtatrabaho, yung mga nagkakaroon ng mga depressed at oppression sa buhay, Lord, lagyan mo ng pag-asa, bigyan mo ng pag-asa, tanggapin nila ang salita na ito, at tanggapin ka dahil ikaw ang pag-asa namin lahat. Lalo na ngayon, Lord, na ang nakikita namin sa mundo ay parabagang wala ng pag-asa. Pero sa iyo, may pag-asa ang lahat. Maraming po salamat. Pagalingin mo siya na nasa banig ng karamdaman, nasa hospital. Pagalingin mo siya, Lord. Umaasang pagagalingin mo. Gamitin mo ang doktor. Gamitin mo pa mga gamot. Ganon din po, Lord, ang mga nalulungkot. May mga problema sa mga relasyon ng mag-asawa, sa pamilya. Lord, pag-asang maaayos silang lahat. Mag Magkakaroon ng pag-ibig sa pamilya, Panginoon. At ang mga pagbiministeryo namin, Lord, umaasa kaming yung aming pong mga inalagaan, dini-disciple, Lord, ay umaasa kaming sila'y mababago at patuloy din silang lalago at mumunga sa kanilang buhay, spiritual. Pagpalay mo po kaming lahat, Panginoon. Pagpalay mo po ang aming bayan at ang aming mga kababayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. God bless po. Mabuhay ang Pilipinas.